kahit na paulit-ulit ko siyang balikan at paulit-ulit kong pagmasdan ang kanyang angking kagandahan, masasabi kong isa pa rin siya sa mga lugar na tiyak na hindi ko pa rin pagsasawaan. Ito ang Callao Cave na pinagmamalaki ng Peña Blanca, Cagayan. At para makarating tayo doon, bibiyahe tayo ng hanggang 30 minuto mula sa Tugigaraw City, Cagayan. Ang salitang Callao ay isang barangay sa Peña Blanca na hango sa pangalan ng isang ibon. Pagkarating natin doon ay kailangan natin mag-register para sa ating entrance fee. Umaabot ito na mula 10 hanggang 20 pesos. Ito ang entrance ng Callao Cave. So, pag taga dito ka, ang tawag nila Callao. Pero pag ibang Pilipino turista, Callao. Pero pag foreigner, tawag nila dito Callao. Ano ba talaga? At bago ka makarating sa first chamber ng cave, kailangan mo munang dumaan sa mahigit 100 na steps. At eto na nga, naabot na natin ang first chamber na Callao Cave. Dito nila nahukay yung Callao Man na pinapaniwala ang isa sa matandang taong nanirahan dito sa Pilipinas. Yan. So, nandito tayo sa first chamber na kung saan makikita natin yung church sa loob ng cave. Third chamber. Yan. Ang source ng light niya laging butas. Sa lahat ng caves na meron ng Peña Blanca, ang Callao Cave ang pinaka-accessible sa lahat. At syempre, ito ang isa sa pinakasikat na kuweba sa buong Pilipinas. At alam nyo ba na ang Callao Cave ay isa lamang sa 300 kuweba na meron ang Cagayan? Kaya naman tinagurian tayong
caving capital of the Philippines, ang Cagayan. Overlooking yung river, pinakadawan yung so, ang naayos ko. Tingnan natin. Ngunit, masakit ding makita na hindi natin marespeto ang ating tanging yaman. After caving, pwede rin tayo magpalamig at bumili ng ating mga souvenirs. I offered my skills designing for t-shirt ng Calao Cave. And look, yan. Bali, nagbigay ako ng designs, pero sabi nila ito daw pinakamabenta. And I'm so happy for that.